Ako ang ikuan. Akong gi-order kay pancake, tapos with ano siya, butter. Plus may honey, tapos the first kay... What did you order, my dear? Some sort of sandwich thing. Number 7. Number 7. Oh, number 5. Tapos nagsimba na may ganyan. Nagsimba na siya kanina. Nagsimba ko karon sa Bisdak. So, not for me. Now we're going to Evangel Church. Nagulit ko sa camera para makita ninyo ang dalan. Mas nindot yung tungkuan ka ng naibutangan sa camera, my dear. Nice if you have a camera handle there. I think we can check now. Yeah, we today. can. Nagunit ko sa akong isa camera. So muna itsura karon diri sa Bangkiruhan. And do you see those advertisements there, my dear? In the US, they don't have advertisements like that. They only have one like every few miles, or I don't know about now, but before they didn't have that many advertisements. That was 7 years ago. Shy gapon si Chris, medyo a little bit shy. A little bit haggard. A little bit haggard. Go na! Go, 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 go! Just another morning Monday. Pag may makakita na lights. Dili ba tented ni ako ang kuan, dili ba tented ako ang sakinan. So, makita ang mga tao mo buwang sa video. Bahala sila. Basta ako nag-enjoy ko. Uy, traffic ang kuan, Bangkiruhan. Freedom to travel. Sign na mo na ang mag-travel me. Another here, Lakwat-Sata. See? You know what, Lakwat-Sa, it's also travel. And this side, freedom to travel. Kaya ka-ready na po akong camera para ipakita na ko sa inyo ang naong sa bagong Bangkiruhan Bridge. Everybody's going to church, that's why it's so much traffic. What did you do to me? Ito ka lang po. Wow, 10 years naman yung Boucher. Celebrating 10 years of unparalleled quality beauty products and service. Muna siya ang Bangkiruhan Bridge. We actually call that our mini Golden Bridge. Around December po, na siya mga Christmas lights, mga colorful kayo. Mas nindot siya sa gabi ilang taon, pero kaninga camera dili kayo mo og gabi kay ngit-ngit kastanan. Pagkakaroon kontento ko lang yung camera kay wala ko ika-afford. Kung makita ba niyo ang tubig, di na siya lubog, pero kusog kay siya. So nice ba po ni nga camera kay clear siya, dili kay ingon siya yung professional parehas sa G7 sa kanan, pero di na ko mga ambisyon nagto kay wala pa ko'y kwarta. Save first before buying a new Laptop. New laptop. We already bought a new laptop for buying a new camera. Muna siya our mini Golden Bridge, pero di siya golden, di siya pula, gray yung color. Our mini gray bridge. Nice. Close-up view of the bridge. Ay siya hagdanan pataas. Ana siya nawong. Pero dahil sa Pilipinas, you can't avoid traffic. Everywhere is traffic except The ocean. the ocean. No, except the province. Usay man gani mag-traffic ya pa ng province.
Pero pag city gani, expect na lang the unexpected. Char. So medyo nice na kung naong karon. Nag-makeup ko pero light lang siya nga makeup. According to my auntie, ako ang naong daw, guwafa na daw ang iyang skin. Pero kung anak dapita, okay na siya. So, sa katong wala kabalo kung gigamit is Dr. Alvin's. Gamiton, wala pa kay 1 week. 1 week? Am I using the Alvin's na for 1 week na already, my dear? Not sure. Oh, he's not sure, so I'm not sure too. Murag paminaw na ako mga almost a week na. Gamito naman siya for good for 1 month, and then after mahuman mo ng isa ka set for 1 month, you'll buy the maintenance. Then muna ako ang gamiton kay ginahan kay ko sa iya. And then sa kong SPF, since Dr. Alvin's only came with one tube of sunblock with SPF 15, which is not really safe for ano gyapon, sun protection. I have a Celatec with SPF 50, so I combine the two. So murag 65 SPF na akong gamit. So nice no. I only use concealer in my not inside, on top of my melasma scar and some pimple scars nga murag kuan siya. Lalom na gito. Murag dark siya. Dali wala na ako batang eh. So kung gusto mo makakita sa bangkiruhan, inanigap ngitsura sa bangkiruhan. May nadungag ba nga? Pintal lang ata. Kibintalan nila ang kaning sa tao na overpass. Tapos mga dungag na mga, what is that, my dear, called? Billboard? Billboard. Tapos may ilaling road. Roads kidaghan. Gipang buskag nila silag ilis. Nakalinot diri sa Davao kay gamit jud kay mga budget na mo diri sa government kay ayos jud permente among dalan para nindot siya permente every year. They're always building more and more roads and widening. Yeah, they're always the widening. Siguro kay nagka-traffic na. Pero ana jud pagkakaroon gi-divide ang road min ana kay nag-ayos sila sa pita sa trawa. Di pita. Medyo kagang-kagang ang dalan diri pod. So diri kagang-kagang ang dalan. Sorry kayo medyo ako ang camera untol-untol. Ay, traffic na pod. Muna siya ang Davao Doc Hospital. Expensive na siyang hospital diri. Ang di nga dalan giayo. Muna siyang Davao Doc. Medyo hiwi ako ang kuhan camera. So ang likod ani ang People's Park. Car wash. Likod diri sa car wash. Bali ang dalan is padulong diha. Tapos mo niyang Sampaguita Hotel. And diha muna siyang ear, nose, throat, head and neck surgery. Pambuta sa dia for mga beauty na siya dia. So mingaw pag Sunday pero kay giayo man ang dalan mo nang medyo na traffic siya.
diha ang deka na office. Okay, so padulong na may sa church. So bye for now, guys. And see you later today. Now we're on our way home. Chris is sleeping. Nag-color mig buhok, nilos. Wala, ina ako nang eh. Saan na color juday siya, no? Color juday siya. Revlon niya akong gigamit. Duha ka box. Tapos mo na yung resulta sa color. Giplansa na siya karon. Nice. Tapos, nawala pa. Pedicure po. Manicure. Char. Ito na in the black eye akong kung ako ang takuling. Akong takuling nangawas. Uh-oh. You shouldn't be filming me. Because you're naked? I'm too fat. No? It's okay. Too much good food. Too much good food? Yeah. Or too much love from the wife? Both. My hair is Shana and Nicola. And I have so many black eye.
Hey, so if you call and ask for a massage from Lucia, she can also do your hair. Yeah. But Oh, you know what? naman, She knows how bayad. to reband. Yeah. She knows he, not he. What's your I phone? said that's, my dear, Yeah. we'll sing a song, my love. Okay. Oh, tanawa. Malimpyo ko niya. Kaya, lalo ba milakaw po niya? Milakaw. Update mo. Dili, naku ikamit ba? Kanang, gusto mo ako sa balay. Ay, balay? Sanina. Nami karon tayo katapok-tapok. Nag-yun. Si Lucia, si Dongkoy. We're waiting for the Okay. pizza. Oh, we're waiting for the pizza daw. Ingon si Chris, kay mga ako may pizza. Pizza treats. Si ko, Langli. Welcome na YouTube. Sige, mura to. Kaya naulaw, man kong kadyot. Si Kuya, nga among suki sa Dexter's Pizza. Then, hi din niya. Ha? Hi. Hi! Your pizza! Pakilawat ko. Wala din may kanya, no? Katong, large sila din yung gagmay yun. Okay, itong gina-order ninyo ma'am, ba mo rin? Nahurot na? Tulot na. O sa nakulangan mo ka ng... Ano ang delivery na mo, ugma pa? Okay. Si Kuya. Si nga mo ya. It's a gamay pizza. Gamay daw, ma'am. Why did you buy a gamay pizza? Because they run out of big ones. Oh. Sold out ang big one, sir. Oh, sold out ang big ones. Thank you, ya. You're the only big one. Gamay na lang. Gamay na lang. Loy, ganda ka para dili mo. Lagi. Tudloy daw, tudloy. Teach you how to dugi. Baya. So right now guys, we are here in NCCC food court. Kaon na. Kaon na may. Cool. She's cool. I'm nothing. I'm pure. You're wearing white. I'm wearing white. He's wearing black. Nami dessert na mango float, mousse cake, We're having a feast. humba, favorite ni Chris. Favorite po ni Chris, giniling, friso. Tapos, ano siya? Beef, what's it? Beef stick? Beef stick. Beef stick. Chicken. Chicken. Yes. So, nang grocery may karon. Sa mga mahilig og makeup na, ay daghan kay mga LA colors diri o. Bago nila. Kani kay blush collection. Tapos, nasa diri o. Daghan kayo. Sa mga katong mga fanatic of makeup, na diri, daghan kristanan. Nagdadali ko ka ng video kay makita niya ko sa guard. Si tahon ko. Nang grocery may karon. Oh! Toothpaste may di, duha ka buok. Sige na. Mga tuyo. Mga tumi. Mga tuyo, mga tumi. Lotion, sabon. Wala. Te, sabon. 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 Safeguard. Lotion. Sabuna. Ay, ito pining carrot soup, oh. Soup? Soup to sabaw. Carrot soup. Tigulaan mo kasi, Kuya Chris. Ate ko na. I'm old. No, maybe you got lost. This is my favorite Asian Secret Lalore scrub. Ang pinaka-paborito dyan ako na kay color green, pero ang gagmay may nabilin. Wa naman tong dagpo. Kasi kanina lang, si purple. Tignan tayong lotion. Canton. Kanton. Ako gud ako na ikan. Camera woman.
Og sa dihang atura. Binakog. Wow. Na Look at feet, Gabby. mo ni nakos ni ano ni Rafi og UTI. So we'll buy this. Ano nasa bagong nani ay. Ipatay na to iti oh, toys ka. Hala kamahal, 78. Oh Lord. Ginahan man sila niti kanyo. Fancy. Face. Wala na sa pouch? Wala sa pouch. Sa can lang. Pili mo po ano eh. Oh, magkoy og junior ana. Wala lagi sa junior. Sa junior, dako ba ni? Dili para nara. Nalaghanan na nako ni siya kay ginahan ka sa ani. Dili imo siya kuan te. Tapos dinas lagi na, di mas lagi na nani kay kuan og ka. Vlog. Sorry. Hi to YouTube. Hi. Naabot na mi. Enjoy lang ako ganiya og vlog. Ibawalan ko ganiya ay. Sige lang. Naka-vlog, Jude ko, kaniha. So, nagbayad ko bagong mosquito. Net na ko. Color blue. Kaingon si Chris, color blue. Kay color yellow man akong dati. Nice color man po. Para sa akong tiil na. Ana siya. Tapos, may pigi ko kaya nakakita na mi og anang paribitaw. Para kuskusanan sa mga earring. Tapos na siya catnip. Daraw. Na. Tas, first time na ako nakapay og tissue nga patadaghan na. Oh. So, malipay na si Chris ana. Kaya di na siya mahutdan. Susugin mo kaon niya yung lubot og tissue. Wala, hapit na malubat. Oh. Okay, so, mura na ka lang guys. Salamat. Bye, te. Bye. Wow.